Magandang gabi po sa inyo. Ito po ay panawagan ko sa mga kababayan nating nahingi ng tulong tungkol po sa inyong mga unpaid salary. Makailang beses na po akong nakikiusap at pinalalakas po natin kayo, ini-empower namin kayo kung ano po ang gagawin ninyo pag kayo po ay may mga unpaid salary. Lagi ko pong sinasabi sa inyo, huwag nyo na pong paabutin ng mahabang panahon na kayo ay hindi nakukuha ang inyong mga sahod. Nagugulat ako itong mga sunod-sunod na po na mga messages na umihingi ng tulong. Sila ay may unpaid salary simula 3 months at 5 months, 1 year, 1 year and 3 months, 2 years, 3 years. Ang pinakamalala, 10 taon na unpaid salary. Paano niyo po natitiis yung ganoon katagal na unpaid salary na pinaabot niyo ng ganung kahaba? Huwag po kayong huwag niyo pong ipagwalang bahala yung pong mga ganung bagay. Sahod po niyo yun, pinaghirapan ninyo. Pag kayo po ay hindi na sumasahod simula 300 pataas, kumilos na po kayo. Magsumbong po muna kayo sa inyong agency. Kasi po ang inyong agency, sila po ang mayroong partner agency sa inyong kinaroroonan na nakakakilala sa inyong mga employer. Para ma-coordinate nila sa inyong employer, o bakit ito hindi sumasahod? Bakit si ganito ang tagal na walang sahod? Pag hinahayaan niyo po yun, patuloy pong tataas po yung unpaid salary ninyo. Ngayon, kung hindi po tumutulong ang agency ninyo, hindi sumasagot sa kabila po ng lahat po ng inyong effort na ginagawa para po mapansin ng agency ninyo ang inyong inilalapit, eh dapat po nyo silang ireklamo sa POEA. Meron po tayong POEA na siyang nangangalaga. Siya po yung nagbabantay para itong mga agency na taliwas ay mapapanagot nila sa kanilang mga kasalanan. Yan po ang problema, yung mga hindi po natumutulong para maanuhan kayo sa inyong unpaid salary. Isumbong ninyo sila. Ireklamo ninyo ang inyong mga agency pag hindi kayo tinutulungan. Huwag po kayong panghinaan ng loob yung iba. Pag hindi na sumagot ng agency, babaliwala na lang. Katulad sa minsan, kasi hindi po sumasagot ng agency ko. Huwag po ganun, hindi po natatapos, iikot ang mundo niya doon. Tulungan niyo rin po ang inyong sarili. Kasi ang hirap po habulin pag ang inyong unpaid salary ay malaki na. Lalo na ngayong panahon na ito na marami po naghihikahos ng mga employer. Dala po ng pandemic. Nakita niyo naman, ang daming hindi makauwi dahil nga mahal ang ticket, hindi ma-afford ng employer. O ayaw magbigay ng employer ng ticket, pinapasagot pa sa inyo. How much more pa itong salary ninyo na pinaabot niyo ng ganong kahaba, hindi niyo nireklamo? Huwag po ganoon. Huwag po niyong iasa lang basta sa mga taong nilalapitan niyo ang inyong problema. Gumawa rin po kayo ng hakbang. Simple lang po yan. Marami pong way. Gumawa po kayo ng paraan. Huwag po niyong idahilan na wala na kayong ibang magagawa. No. Kailangan meron at meron kayong maiisip na gagawa ng paraan. Hindi yung kung kailan malaki na yung inyong hinahabol, saka kayo magkukumahog, mamadaliin nyo yung mga nilalapitan ninyo, at pag hindi kayo natulungan, makagalit kayo. Kaya please, pakiusap, unpaid salary, wag na wag nyo nang pahabain. Ireklamo nyo agad sa agency. Pag ang agency hindi kumilos, isumbong nyo sa POA. Wag po kayong matakot. Ipaglaban ninyo ang karapatan ninyo. Pwedeng masuspende ang agency ninyo pag hindi sila tumugon sa inyong mga inilalapit. Okay? Kailangan po maging agresibo kayo at ang pamilya ninyo para po makuha ang inyong mga napat nyo makuha ang pinaghirapan ninyong sahod. Salamat po. Ito po si Kabong.